Mga idol at kabayan, breaking news, aktual na video ng napakalapit na engkwentro ng People's Liberation Army Navy at US Navy inilabas na ng US Department of Defense. Naku po, China, mukhang gusto talaga ng digmaan. Isang barkong pandigma ng China at isang barkong pandigma ng Amerika, munti ka ng magkabanggaan. Napikon ang China dahil gusto nitong ibahin ng US Navy destroyer ang kanyang ruta habang naglalayag ito sa Taiwan Strait. Pero dire-diretso lang ang isa sa pinakamalakas na barkong pandigma ng Amerika na kung saan nasa likod nito ang isa pang barkong pandigma ng Canada. Kita sa video ang tapang ng USS Chung-Hoon na hindi man lang natinag sa ginawa ng Chinese Navy matapos ang pangyayari nagbabala si Secretary Austin III na kailanman hindi masisindak ang Amerika sa pagbubuli ng China. So, we will support our allies and partners as they defend themselves against coercion and bullying. To be clear, we do not seek conflict or confrontation, but we will not flinch in the face of bullying or coercion. Ito ang balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! China desperado na dahil sa hindi nito kayang pigilan ang paglabas-pasok ng mga barkong pandigma ng Amerika at mga kaalyado nito sa South China Sea at Taiwan Strait. Gumawa ito ng napakadelikadong galaw na posibleng maging dahilan ng ikatlong digmaan. Tinangkang banggain ng isang barkong pandigma ng China ang isang destroyer ng Amerika sa international na katubigan. Ito ang pananaw ng kapitan ng barkong pandigma ng Canada na nasaksihan ang mga pangyayari sa pagsasagawa ng Amerika at Canada ng magkasanib na maritime patrol sa South China Sea hanggang sa Taiwan Strait. Halatang hindi ito nagustuhan ng China habang naglalayag ang USS Chung-Hoon, isang early bird class Aegis destroyer ng Amerika, at HMCS Montreal, isang Canadian frigate ng halos isang linggo sa South China Sea. Nakabuntot sa kanila ang isang barkong pandigma ng China. Nang pinasok ng barkong pandigma ng Amerika at Canada ang Taiwan Strait, dito pa mas lalong napikon ang China. Niradyuhan ng People's Liberation Army Navy ang mga barkong pandigma ng US at Canada na ito daw ay pumasok sa teritoryo ng China, pero tuloy lang ang magkaalyado sa paglalayag dahil ang mga ito ay nasa gitna ng China at Taiwan o median lane na kinikilalang isang international na katubigan. Bago pa ang pangyayari, kita sa video na nasa harapan ang USS Chung-Hoon DDG-93 at kasunod naman ang HMCS Montreal, isang sandali lamang. Ang isang barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy, ang Luyang 3 LY-132, ang biglang naglayag mula sa kaliwang bahagi at papunta sa harapan ng USS Chung-Hoon na may layo lamang na 150 yards o 137 meters. Hindi naman nasindak ang barkong pandigma ng US Navy sa mga agresibong hakbang ng China. Kita sa video na hindi ito nagbago ng ruta o direksyon ang US warship upang iwasan ang barko ng People's Liberation Army Navy. Sa halip, dumiretso pa rin ito at binagalan lamang ang kanyang bilis sa 10 knots. Ayon sa kapitan ng barko ng Canada na nakasaksi sa mga pangyari na ito ay sinadya ng Chinese Navy. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sino ang may kasalanan dito at ano ang dapat magiging hakbang ng Amerika sa ganitong klaseng pag-uugali ng China sa international na katubigan? Nagsalita naman si Secretary Lloyd Austin III at nagbabala sa harapan ng mga matataas na opisyal ng iba't ibang bansa, lalo na sa China, sa panahon ng Shangri-La Dialogue Security Summit na ginanap sa Singapore, na hindi magpapabuli ang Estados Unidos kanino man. We won't let those headwinds blow us off course. We will continue to stand by our allies and partners as they uphold their rights. We will maintain our vigorous and responsible presence across the Indo-Pacific. And we'll continue to work to ensure that no one country can assert control over shared waterways. In the South China Sea, we will continue to work with our allies and partners to uphold the freedom of navigation and overflight. And let me again underscore the importance of the 2016 ruling by the Arbitral Tribunal. It is legally binding and it is final. We won't be deterred by dangerous operational behavior at sea or in international airspace. The People's Republic of China continues to conduct an alarming number of risky intercepts of U.S. and allied aircraft flying lawfully in international airspace. We've all just seen another troubling case
of aggressive and unprofessional flying by the PRC. So, we will support our allies and partners as they defend themselves against coercion and bullying. To be clear, we do not seek conflict or confrontation, but we will not flinch in the face of bullying or coercion. Laban Pinas.